Bago tayo mag-proceed, may ituturo lang akong mga navigation commands at mga selection options na hindi ko na ituro sa mga previous tutorial ko. Na sa tingin ko, importante sa iyo as a beginner. Unahin natin yung navigation commands. Ang pinakagamit na gamit dito ay yung zoom. Sa mga previous tutorial ko, ang tinuro ko lang ng mga navigation commands ay yung zoom in and zoom out sa scroll mouse button at saka yung panning. Ngayon naman, ituturo ko sa iyo yung iba pang options ng Zoom command. So, ang command ng Zoom ay Z sa keyboard. Type mo lang ang Z and then press mo yung spacebar. Ngayon, punta ka dito sa command window. Meron kang option na All Center dynamic, extent, Previews, scale, window, at object. I explain ko lang ang pinakagamit na gamit dito para hindi na tayo tumagal. I-skip natin tong tatlong options na to. Ang explain ko lang sa sa'yo, itong extent, itong window, saka yung object. Pansinin mo, pag enter mo ng zoom command, may magnifier icon na lumabas katabi ng crosshair. Ang default, pag nag-enter ka ng zoom command, ay ang zoom window. Halimbawa, gusto kong mag-zoom in sa specific part ng drawing ko. Halimbawa, itong door na to. Mag-specify lang ako ng dalawang corner ng window. Click. And then, click. Mapapansin mo, automatic siyang nag-zoom in dun sa zoom window na dinefine ko. Ngayon, halimbawa, gusto kong bumalik dun sa full view ng drawing ko. Ang gagamitin ko naman ay zoom extend. So, mag-command ka lang ulit ng Z and then piliin mo yung extent. Pwede mo ring i-type yung first letter nito sa keyboard. So, i-type mo lang yung E, enter. Automatic, mag-zoom out dun sa extent ng drawing mo. Ngayon, gamitin naman natin yung zoom object. So, type ka ulit ng Z, then enter. Then, select mo yung object or O sa keyboard. And then, piliin mo yung object na gusto mong i-zoom. Halimbawa, itong door. Click mo lang yan, and then enter. Ngayon, napansin mo, nag-zoom siya doon sa specific na object na kinilik mo doon sa drawing mo. Para mag-zoom out ulit, type mo lang yung Z and then extend. May papakita pa akong isang zoom function. Type ka ulit ng Z sa keyboard. Then, pindutin mo dalawang beses yung space bar. Pansinin mo na wala yung crosshair. Ang naiwan lang ay yung magnifying glass. Ang function nito, halimbawa, Punta ka dun sa part ng drawing mo na gusto mong i-zoom. And then, i-click and hold mo yung left mouse button mo. And then, i-drag mo pababa pag zoom out. Pataas naman pag zoom in. Tapos na tayo sa zoom. Ngayon, punta naman tayo sa selection. Ang basic selection na tinuro ko previously ay yung pag-select ng object individually. So, i-click mo lang yung object. Ngayon, ituturo ko naman yung crossing window. Mag-zoom out muna tayo ng konti dito sa drawing natin. Ang pag-select gamit ng crossing window ay may dalawang paraan. Una, click ka and drag ka from right to left. Pangalawa, click ka from left to right. Ang pagkakaiba nito, yung unang method, Pansinin mo, lahat ng madadaanan niyang object, kapag kinlik mo, nase-select lahat. Ang difference naman nung from left to right, lahat lang ng object na nakapaloob dun sa window, yun lang ang nase-select. Pansinin mo. Dahil ang mga objects na to ay hindi nakasama dun sa crossing window, hindi siya kasama sa selection. Ngayon tapos na tayo sa zoom sa ka-selection. Mag-proceed na tayo sa drawing. Ang una na tayong gagawin ay mag-define ng block. Paano nga ba ang tamang pag-define ng block? Kagaya ng sinabi ko sa episode 2 nung nag-define tayo ng layer. Ang layer 0 ay may special purpose. Ito ang lagi mong tandaan. Bago ka mag-define ng block, siguraduhin mo muna yung mga objects na dinidefine mo ay nasa layer 0. Para malaman mo Select mo lang yung object. And then check mo dito kung nasa layer 0 siya. Para malaman mo kung bakit sa layer 0 dapat yung mga objects, i-move muna natin yung door. Ang command ng move ay M. So, type mo lang ang M. And then, enter. Then, mag-specify ka lang ng base point. And then, i-drag mo yung object mo. Then i-click mo kung saan mo gusto i-move yung object. Ngayon kopyahin naman natin to. Ang command ng copy ay C O Enter. And then gaya ng move command, mag-specify ka lang ng base point. And then i-drag mo yung object. Then click mo kung saan mo gustong Copy yung object. And then enter. Okay. Ngayon ang difference. Dahil ito ay door, i-assign na natin siya sa layer niya na door. Ngayon, i-define natin as black yung dalawa. Ang command ng black ay B. Then lalabas itong black definition window. I-define mo lang yung black mo. So, halimbawa, door 1. Then, select mo yung object. And then, specify mo din yung base point niya. And then, okay. So, ito, define natin na yung mga objects ay nasa layer 0. Ngayon, define naman natin ito na nasa layer na niya na doors. Black ulit tayo. And then, i-define natin yung block natin. So, alimbawa, door 1, dahil pareho sila, 8. Select objects. Enter. Then, pick base point. And then, okay. So, tingnan natin ang difference. Ito ay nasa layer 0, pero ang color niya ay green. So, i-try natin i-assign sa ibang layer. Halimbawa, sanitary fixtures. Pansinin mo, hindi nagbabago yung color niya. Punta tayo dito sa unang block natin. Subukan natin i-assign sa tamang layer niya, doors. Pansinin mo, nagbago na yung property niya. Nagbago yung color. Subukan natin i-assign sa ibang layer. Pansinin mo, nagbabago agad yung property niya or yung color niya. Mas prefer dito, halimbawa, gusto mo madaling i-change yung properties ng block mo. I-define mo siya gamit ang objects na nasa layer 0. I-assign na natin to sa tamang layer niya, doors. Delete na natin to. And then, ibalik natin to dun sa main door. Then, gawin na din natin tong black. Door two. and pick yung base. And then, okay. Ngayon, i-assign natin dun sa layer niya. Ngayon, tapos na tayo sa definition ng blocks. Next naman natin yung hatches. Para maglagay ng hatch sa drawing, kailangan natin ng boundary. Dahil magkaiba itong interior wall natin sa kayong exterior wall, kailangan natin lagyan ng line dito. Take note, close boundary ang kailangan para mag-apply yung hatch. Ang command ng hatch ay 8. Pindutin mo lang yung 8 sa keyboard, then enter. And then mag-apply ang default na hatch, which is ito. Halimbawa, hindi mo makita dyan yung hatch pattern na gusto mo. Click mo lang itong drop down, and then pili ka dito. Punta ka dito sa command window, ang default dito ay pick internal point. So, I-pick lang natin yung internal point ng boundary natin. Nalalagyan natin ng hatches. And then, enter. Para i-adjust naman yung scale, punta ka lang dito, mag-type ka ng scale. Ang bawat 10. Para i-adjust naman yung angle niya, dito, drag mo lang yung slider. Transparency, applicable ito sa mga solid hatch. Escape muna tayo. Then hatch command ulit. Bago ka mag-click ng internal point, punta ka muna dito. Ang default dito ay use current layer. Pwede natin i-assign yan dun sa layer hatches. And then saka tayo mag-click ng boundary. Then enter. Ngayon, sunod naman natin yung exterior wall. Ibang hatch pattern ang gagamitin natin dyan. So, mag-command H ulit tayo. Then, pili tayo ng ibang pattern. Gamitin natin yung same scale as 10. Then, zoom out natin para makita natin yung boundary. Then, click mo lang. Pwede kang mag-select ng multiple. And then, enter. Ngayon, kompleto na yung hatches natin. Susunod naman natin yung ibang elements ng floor plan, gaya nung mga kitchen fixtures, bathroom fixtures, at saka mga furnitures. Ang una natin ilalagay ay yung mga kitchen fixtures. Sundan mo na lang ako habang nagda-drawing. Offset tayo ng 600. And then another 600. And then one, two, and then 3. Gaya ng sabi ko sa previous episode, dito ituturo ko kung paano mag-insert ng block at saka kung saan ka kukuha nito. Nilagay ko dyan sa description ng video na to yung mga link kung saan ka pwedeng mag-download ng blocks na pwede mong gamitin sa drawing mo. Gaya nito, meron akong mga collections ng mga blocks na ginagamit ko sa drawings ko. Nakagrupo na to ayon sa category. Meron akong mga doors, furnitures, mga fixtures, mga kitchen fixtures, bathroom, mga appliances, saka mga ibang entourage gaya ng mga sasakyan at saka mga human figure. Kung gusto mo ring magkaroon nito, click mo na yung link sa baba. Ngayon maganap tayo ng sync na ilalagay natin doon sa floor plan. Ito siguro, pwede na yan. Para insert ito doon sa drawing, control C mo lang. Paste natin yung black. control V. Then, ilagay na natin sa floor plan natin. Ang ganda siguro, gitna natin dito. Then, move natin na 100. Okay. So, pwede na. I-assign natin dun sa layer niya. Sanitary fixtures. Next, yung range. Okay, balik tayo sa black collection. Then, mag maghanap tayo ng cooking range. Ito, maliit. Place natin dito. Halimbawa, hindi naka-orient yung block na pinaste mo sa drawing. Ang gagawin mo lang ay i-rotate yung block. So, i-select mo lang yung block. Then, ang command ng rotate ay RO. Then, i-click mo lang yung rotation point. And then, i-rotate mo, then click. Center natin dito. Okay. Kita mo, saktong-sakto. Nakametric kasi yung mga blocks na yon, So, walang problema sa pag-insert sa drawing. I-assign naman natin to sa appliances. Ngayon, tingin tayo ng range hood. Ito, pwede siguro to. Kopyahin lang natin ulit. Paste natin dito. And then, rotate natin. And then, ilagay natin sa pwesto. Ligit natin sa wall. Kasi wall mount. Then, i-assign natin as appliances. Okay, so meron ng kitchen fixtures sa appliances. Ah, may kulang pang isa, yung ref. So, balik tayo. Meron akong laging ginagamit dito na ref. Kopihin lang. Ctrl-C. Balik sa drawing. Ctrl-B. Then, rotate. and then ilagay ko sa pwesto. Okay. So, usually, may gap yan dyan. So, lalagyan lang natin ng 2 inches. So, 50. Okay, nandyan na yung ref. So, i-assign ulit natin sa appliances. Okay. So, kompleto na yung kitchen. Ngayon, punta naman tayo dito sa fixtures. Pero bago natin ilagay yung fixtures, lagyan muna natin ng tiles. Okay. Gawin natin tong tiles. Then, nasa sayo kung anong size ng tiles na gagamitin mo sa bathroom. Gawin lang natin 300. So, set natin ng 300. Ito, bagong command. Ah, hindi ko pa ito na ituturo. Extend. Ang command ng extend ay EX Then enter. Click mo lang yung boundary line na pag-extendan nung line mo. And then enter. Ngayon, pwede mo na yung i-offset ng 300. Pareho dito. offset natin ng 300. Ito, bago din command. Paulit-ulit mo lang din to gagamitin. Match properties. Ang command nito ay MA. Select mo lang yung object na i-match ima mo yung property. And then, i-click mo yung object. So, offset na natin ulit ng 300. Then, balik tayo sa mga block natin. Then, tingin tayo ng mga fixtures. Tingin tayo ng laboratory. Ito. Dalhin natin sa drawing natin. Rotate. So, Kakasya kaya? Try natin. Okay, so kasya. So, gawin natin yung sanitary fixtures. Ngayon, itrim natin yung Tiles. Ngayon, hanap tayo ng water closet. Ito. Pwede na yan. Pwede na natin dito. Rotate natin. And then, magay natin dito. Then, move natin ng 350. Okay. Saka natin i -train. assign ulit natin sa sanitary fixtures. Okay, so meron ka ng bathroom fixtures. Mukhang masikip ito. So pwede natin itong iurong. So undo lang natin. Control Z. Siguro i-move natin ito ng 100. Then, i-trim natin. Ito ay sample drawing lang naman. Pero sa actual, halimbawa, ito ay space planning kasi ang tawag dito. Kung mapapansin mo ito, masikip. So, mag adjust ka. Nasa sayo na yan. Ikaw ang gumagawa ng floor plan. Ngayon, dito ilagay natin yung closet. So, manual natin ilalagay yun dahil wala tayong block ng closet. So, mag-offset tayo ng 600. And then, gawa tayo ng line dito. Then, gawin natin itong furniture. Maglagay tayo ng ito ay graphic representation lang ng closet. So, gawa tayo ng offset 50. And then, gawa tayo ng rectangle na representation lang ng damit. So, gawa tayo ng rectangle dyan. Ang command is REC. Then, click mo lang yung dalawang corner ngayon, i-delete na natin yung guidelines line natin. Then, i-match natin ito. Then, kopyahin natin. Copy. Copy. And then, para magmukhang ka pa ng panawala, medyo i-rotate natin yung ibang damit. So, RO. Then, i-off mo yung orto kung naka-on naka, -on, naka -on yung orto mo para ma-irotate mo siya ng hindi orthogonal, hindi siya eksaktong kopyahin natin to On ulit natin yung ortho. Ngayon, meron ka ng closet. Susunod naman natin yung bed. Studio type ito, kaya single bed lang ang ilalagay natin. So, balik tayo sa black collection natin. Punta tayo dito sa furnitures. Maghanap tayo ng single bed dito. Pwede na siguro to. Copyahin natin. Then, balik tayo sa drawing. Then, i-paste natin. Then i-rotate. Okay. Then idikit natin din sa wall. Lagyan natin ng spacing dito na uh, 800. Saka natin to i-move. I-match property natin dito kasi furniture din to. MA ka lang ulit then enter. Isusunod naman natin yung sofa. Balik tayo dito sa black collection. Maghanap tayo ng sofa. Nakakasya dun sa space. So, ito maliit. Pwede siguro yan. Copy natin. Then, balik tayo dito. Paste natin. Then, i-rotate. Then, idikit natin dun sa wall. Then, i-match property ulit natin. Or kaya, select mo lang ulit. Then, i-assign mo dun sa furniture layer. Ngayon, meron ka ng sofa. Para makadagdag ng visual appeal, maghanap tayo ng entourage. O, lagyan natin ng tao dito. Balik ulit tayo dito sa black collection. Maghanap tayo ng nakaupong tao. Ito, maganda. Copy natin. Balik natin dito. Face. Yan, i-assign ko lang dun sa layer niya people. Then, maganap, maganap pa tayo ng isa pang tao dito. Tingin tayo ng babae na parang naguhugas. Kaya, nagtatrabaho. Ito, malipit-lapit. So, i-copy natin yan. Then, i-paste natin dito sa draw. Then, i-rotate. So, kung naka-orthogonal yung rotation ng object mo, i-off mo lang yung ortho. F8. Yan, okay na. I-assign ulit natin dun sa layer na people. Magawin na natin yung grid references. Offset tayo ng 1,500. Guide lang natin to. And then, drawing tayo ng line. delete natin yung mga guidelines natin. Ito, kopyahin na lang natin to. And then, i-assign natin dun sa grid layer natin. Grids. Para baguhin ang properties, right click. Then, punta ka dito. Then, hanap ka ng center. Kung wala dyan, Punta ka dito sa layer properties. Then, punta ka ng grids. Click mo to. Load. And then, hanapin mo yung center. Ito. Then, click OK. And then, select mo yung center. Then, OK. Ngayon, naka-center na tong grids. i okay, close natin yan. Okay, pansin mo. Naka-center line na siya. Ngayon, next naman yung grid bubble dito. Maglagay lang tayo ng circle dito. Ang diameter niya ay 1,000. So, i-click natin ang diameter. Then, enter tayo ng 1,000. Move natin dito. Then, kopyahin lang natin. Ngayon, ready na tayo maglagay ng dimension. Para maglagay ng dimension, kailangan muna natin iset yung dimension style natin. Para ma-access yung dimension settings, indutin mo lang yung D sa keyboard and then press enter. Then lalabas tong dialog box na to. Kung napanood mo yung episode 1, tinuro ko dun kung paano ipili ng tamang template. Dahil ang template na binamit natin dito ay metric, So, ang default dimension nito ay naka-metric. Itong default na dimension style dito ay naka-1 is to 1 scale yan. Ibig sabihin, ang 1mm mo dito sa model space mo, 1mm din sa totoong buhay. Dapat, pag nagda-drawing ka dito sa model space mo, huwag na huwag kang mag-scale. Sa kakalang lang mag-scale pagka nasa layout ka na ituturo ko yan sa mga susunod na mga tutorial ko. Ah, abangan mo, gagawa ako ng tutorial kung paano gumawa ng drawing template. Gagawa tayo ng bagong dimension style natin. Base dito sa ISO 25. Dahil ang kadalasan scale ng floor plan natin is 1 is to 100. So gagawa tayo ng dimension style na, ka, na naka 1 is to 100. Click lang natin yung new kung mapapansin mo, meron siyang nilagay na copy of ISO 25. So, palitan lang natin yan. Ibig sabihin, lahat ng setup ng ISO 25 na yun, kinokopya natin. Ngayon, papalitan natin ito ng 1 is to 100. Ikaw na bahala kung paano mo papangalanan, pwede mo lang dagdagan ng Nabawa, dimension, dim, 1 is to 100. Then, click mo lang continue. And then, nandito, yung overall scale ng dimension style na yan is 1. Yan ang babaguhin natin. Gawin natin 100. Okay, natin yung text. Papakita ko sa iyo. Yung text site dito, gaya na sabi ko, naka 1 is to 1. Ito ay 2.5 mm lang. Pero dito sa, pagdating sa model space, ang 2.5 mm dito ay napakaliit. So, kailangan natin i-scale yan ng times 100. Dito naman nakokontrol yung precision ng dimension mo. Ang default niyan is naka 2 decimal places. So, gawin lang natin na 0 kasi mm naman yung gamit natin. And then, yung separator niya ay period. So, kung gusto mong baguhin yung color ng lines mo, yung green or cyan, dito mo siya babaguhin. So, ilib lang muna natin lahat yan. Dito, kung gusto mong baguhin yung arrow style, pwede kang mamili dito. So, lang natin muna na close field na arrowhead yung style. So, click na tayo ng okay. Ngayon, set as current natin. Then, close. Ngayon, maglagay na tayo ng dimension. Ngayon, punta ka dito sa annotate. Then, punta ka dito sa dimensions. Makikita mo dito, nandito yung current dimension style mo. Ngayon, dito sa baba niya, pwede mong iset dun sa dimension layer. So, every time na magda-dimension ka dito, kahit ang current layer mo ay 0, kapag naglagay ka ng dimension na dito sa drawing mo, lagi siyang pupunta dito sa dimensions layer mo. Ngayon, ready na tayo mag-dimension. Balik ulit tayo sa home. And then, dito sa annotations, click mo tong linear. Punta ka dito sa drawing mo. Click mo lang yung point to point na lalagyan mo ng dimension. And then, i-drag mo. then sunod natin yung sub-dimension. Sa limbawa ito, lalagyan ko ng dimension. Yan, tuloy-tuloy mo lang. Dito naman. Yan, dito. Dito. Dito, importante din yung dimension. Or kaya ilagay natin dito. So, i-move natin to. Take note, hindi ko tinuturo yung, yung, tamang paglagay ng dimension. Dapat kung drafter ka, meron ka na dapat knowledge kung paano yung tamang paglagay ng dimension sa drawing. Okay, so tapos na tayo sa dimensions. Ilagay naman natin yung annotation ng room na to or ng unit na to. Ang ginagawa ko lang dyan, dahil dapat magkakapareho yung size ng text dito, kukopyahin ko lang yan. Control C. Select mo lang, Control C. Then, i-paste mo dito sa labas ng drawing mo. Then, explode mo yan. Control X para i -cut. Then, i-paste mo dito. Ngayon, ito, i-assign natin sa tags. Ayan, nasa sayo kung paano mo i-emphasize ito. Minsan, ginagawa itong bold. So, gawin natin studio type. Type natin studio unit. Ayan, tong text na to, kopyahin lang natin. Then, nagyan natin ng label tong gridline bubble natin. Double click mo lang. Then, lalabas yung text formatting. Usually, ito, dinodoble ko lang yung size para maging mas visible. Mag-enter ka lang dito ng 500. Halimbawa, ito ay 1. Kopyahin mo lang to. Edit. Copyin mo din sa taas. B. Then copy. Then copy din natin to. So, A and A, B and B. So, tapos ka na mag-drawing. So, marunong ka na mag-autocad. Ang advice ko sa iyo, mag-practice ka na mag-practice hanggang sa makabisado mo lahat ng mga natutunan mong commands sa tutorial na to. Sa susunod naman, yung mga advanced topic naman ng aralin mo. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, hanapin mo na at iklik ang subscribe button at iklik click mo na din ang notification bell para ma ka kapag may bagong mga uploads.